Hey, titirahin. No. Gabi din. Ganda pare yung mga pera, baka malo. Dapat dito na ako sa guest. Taon yata, bago na puno yan ah. Dito na kating rin, dito ka. Pare. Oh. Patak gold. Sabi mo ako. Isang leko. Patak gold. Ano ba yan dyan? Makikita yung pera. Akong pusa. Oh, Iba. Patak gold. Yan, mga tatandang lang. Bakit naman ako nakabidyo? Eh, nakabidyo ka. Pati mukha niya ah. Pati mukha mo. May mukha parang viral. Mahold lang. Ano? Nakuha ko na. O, lagay na, lagay. Sige. Yeah, baka siyatin tayo, kakawa. Ano? Pwede. Patok pool niyo. Ay, bakit pulsa ka ha? May pera dito. Nagbawakan, no? Eh, mga pasapalanggana. May ilang taon to? Patok pool. Dami yun. Ilang isang taon? Puno. Puno eh. Tawa ang balanggana. Eh, limas na po. Walang piso. Wala ka, oh. Limas na po. Meron pa ano? Bago po naman. Ilang ano bago na napuno to? Wala isang taon? Wala pa. Win, umuha na. Umuha na, Win. Dito na nakatutok. Para manugar. Sama nyo, baka makita ako ng asawa ko. Sa Japan. Uy, pinamuli kami. Extra kami. Oo, lahat. Okay, okay. Punta na. Malamag ko, epic ko. Sikat ko ngayon. Sikat po, kababae dito. Ano ko ang timba? Timba, timba. Dito ka tumutok, huwag ka na umawa. Oo, huwag ka na umawa. Tumutok ka na sa video para nangangopit ka pa eh. Ayun na mo! Sinabi ko na po, pag napuno yan ako, tama ka dyan. Let's go! Ano? Sa loob, bigyan mo sa loob. Grabe mo, magin to eh. Nakabuhat eh.
BBM. Diba? Buwan na buti lang yung yan, naubos yung barya. Dito na ipon eh. Kaya pala eh. Buwan na ako. From Japan, yan. Kaya. Sige, Day Manny. Hello. Magkano kaya